Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved preacher George Harukam. Everybody shout, praise the Lord. Mga igsoon, mga minamahal, tayo pa'y magkaisa munang manalangin upang tayo sa mga at pagpalain ating buhay na Diyos sa oras nito. Nakilang ng Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon Isos. Muli po, Mahal na Panginoon, kami po ay napasalamat sa oras na ito, sa iyong kabutihan, sabotsa, sa bawat sasaamin o Diyos na narito sa aming panambahan sa iyo sa pangunang dalangin pa rin. Namin na ginagalang na Mahal Pastor Evangelist Willis strada Almeda. Mahal na Panginoon, maraming salamat sa kalakasan umpisa pa kanina, Mahal na Panginoon, sa MCJ Paul Solim Song sa patutuo sa pagkawitan ng choir sa presensya na iyong ipinadama sa bawat sasaamin, Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat o Diyos ng pagbibigay at narito kami sa aming pagbulay-bulay, pag-usapan ng banal na salita, ang iyong kabutihan sa bawat sa sa amin, mahal na Panginoon. Kami po'y mag-aral, itanim mo sa aming puso at isipan na aming maunawaan. Mahal na tulungan mo kami sa oras na sa pangunan dalangin, parang ginagalang na mahal na pastor, aming sinasaway, mga demonyo hadlang gawa ng kaaway sa oras to, cast out destruction sa gawain, be frozen, Satan in Jesus' name. Amen and amen, praise the Lord, Everybody shout, praise the Lord! Purin po, po ating mahal na Panginoon sa ating pagpatuloy sa oras neto. Unang pagpupurit, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus po lamang. At nubling pag-alang po sa ating beloved Evangelist Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, sampun na kanyang beloved children. Pag-alaala rin po sa mga mabubuting turo na iniwan natin beloved assistant pastor Lina si Almeda kailanman ito po hindi natin makakalimutan dahil mga salita nating buhay na Diyos na itinuro at ah, sa ating mga beloved preachers sa ating mga beloved ah, na narito ngayon magandang gabi po sa ating mga Bilabid webcast viewers Luzon, Visayas, Mindanao maging sa buong daigdig sa iba't ibang lugar na kung saan na paabot, ang tinig na ito. Magandang magandang gabi po sa lahat, higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord! Itambi na dito, mga ermano ermana no? Sambungin niyo, sambungin niyo, sa na noches con ustedes. Oh, Kitalya, ustedes, mga ermano ermana ay aton anyo Nuevo, kitalya. Amen. Everybody say praise the Lord. Happy, happy New Year sa lahat. Amen po ba? Kaya mga minumahal, ang pang-apat na araw sa bagong taon na ito, sa buwan ng Enero, kaya tayo po yung nagbibilang na naman ng mga araw hanggang sa matapos ang taon na ito. Kaya atin pong pinapasalamatan, no? Tapos di kita gracias kung Aton, bibo Diyos, mga hermano-hermana. Perkawasan, yaliga pagat kita este anyo. Amen. Everybody shout: "Praise the Lord!" Tali pabaya lahaton maga ermana-ermana, sambong ginyas-sambong oh? ganyas. kita gita kita praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri nating buhena Diyos. So pwede kita grasyas ko datun lahaton bibo Diyos. Perkawasan kay mas uh, maskin manada kita palta na yapasa anyo na di bida. Mga ermana-ermana. no ay ilipalta ka naton. Amen. Manpalakpak kita kunil da aton, Senyor Iso Kristo. No ay gat ilipalta ka naton. Porke man, no, ya, ya ama ele kanaton naton maski kita mga chinebes, chine, pagkasalawayon di aton, imprente kunil da aton bibo Diyos, pero no ay ilipalta. Kita lang ya, ya chinepalta kunil da aton Diyos. Amen. Everybody say, praise the Lord. Por eso, araw mga irmano-irmana, no, este, año nuevo, no, nesisita kita ay eh, mas kuminta pa el datun pe, kun el datun senyor. Mas kontinwa pa kita, mente trabaha, el datun salbasyon. Amen po ba? Everybody shout, praise the Lord. Mas lalong hagdagdaga natin yung pananampalataya natin. Bakit po? Sino bang aka, nag-akala na tayo'y makaabot pa ngayon dahil control ang buhay natin mula sa ating buhay na Diyos. Amen I po ba? Hindi natin alam kung ano mga pangyayari. Ken ba ay pensa, ikansa kita deste anyo, mga hermano hermana No? So, binamente lang tamen. Ha? Binamente, bueno lang tamen, eldaton daton Diyos, kay no ay naton. Oh, maski na chene mag kita, no ay ele de naton, ya pasaan nyo, chene mga probansa, na di atun bida, ya pwede lang siyempre kita si Amo sa Tabla, ya pwede kita man survive na di atun magaprobansa. Palakpakan kita, man palakpakan ta kita na di atun bibo Diyos. Everybody shout praise the Lord. Kahit may mga pagsubok sa nakalipas na mga tao na ating naranasan, ngunit sa tulong at habag ng ating buhay na Diyos, tayo'y patuloy na kanang inaruga kahit sa mga pagkukulang, kailanman ay hindi tayo pinababayaan ating na Panginoon. Yan po ang pinakatunay. Kaya, kita liya daton New Year's Resolution. No? Bin manada hinti tabla, este lang alas dose del noche, si man niya, ay di haya mga bisyo. Pero, oo, oh -oh, ya pwede diha, on semana, no? Antes, ya pwede kita observa, ya pwede kita pasaan sina. May pakita na, na berdad, uh, na berdad congregation. Amen po ba? Everybody shout praise the Lord. Ya pasa kita, uno i -uno ka kanaton, individual ya pwede gat pasa. Na naranasan natin, natin, noon na may mga bisyo tayo. No, pag ng alas 12, ah, ito na lang ang last na nainom ko, ito na ang last ang pagsisigarilyo ko, no? Kailangan na magbago na ako. New Year's resolution ko dahil walang Diyos noon na gumagabay. Pagdating ng isang linggo, yung kan sa on semana, on, on mes, Yabira lang siyempre uli na bisyo. Everybody shout praise the Lord. Pero aura mismo, yan liga kita na verdad, congregation, kung sa'y apasa, no ay kanaton di ha, yakuntula kanatun, el di bibojos bibo Diyos, na di magareso ya na siyelo. Everybody shout praise the Lord. Ang sinagat, so, no kita otro asiman balos na di aton sino ay sirbi kita na mente. Amen. Sirbi kita yung bunamente. E silang no otro, ah, ay otro ka, uh, iljos kanaton Ay adura kita, sirbi kita yung konele. Ha? Ah, no ay otro hindi, kay, hindi kayamanan ang nais ng Diyos na ating ipalit. Hindi kayamanan ang nais ng malapang na Panginoon galing sa atin, kundi ang nais ng mahal na Panginoon, yung paglilingkod natin na may katapatan, na walang pagrereklamo Everybody say praise the Lord! Walang pagkukomento sa tibuok kamaturan kung sa Bisaya pa, walay pagreklamo, walay pag-unsay bagulbol sa tibuok kalibua kamaturan ngatong atong pagpangalagad. Everybody say praise the Lord. Walang komentaryo, lalo na itong uh, bagong taon. Mga minamal, dahil galing tayo sa bisyo. Amen po ba? Everybody say praise the Lord. Miserable noon ang ating mga buhay. Oh, walang Walang katiyakan. Ngunit sa tulong at habag nating buhay na Diyos, sino bang mag-akala mag noon makaiyak tayo sa kalungkutan dahil maraming problema, pag maraming mga pagsubok, bin manada probansa si talliga na datong bida, ka pwede kita yura pero aura mismo, ya pwede kita mira si Kosel pagkabuhay na senyor na datong bida. Everybody shout praise the Lord. Kahit inyong yung abang lingkod, maraming nakaalam sa akin sa may barangay Sambuod Ha? Huh? Mga hermano, hermana, kin iyo antes doble. Dos bilok di mi apelyido. Yaki dapat tres, imbis Albin Dugos, yaki dapat saan bang bahay ni Albin? pagkatapos? as ah, si Albin, yung palahubog, o oh, hindi na Dugos. Palahubog. No? Mabisyo. Bin manada bisyo, ang mo si Antes Eldemio Bida. Kando yaliga akin na berdad, yan pwede kita inkunta el, uh, el real uh, congregation. Kung saya susidi, kita aura tanmirahan, no? Taki kita aura. Yan hunto-hunto, mas hindi kita akusaman, hindi, hindi, tayo magkaano-ano sa ating buhay, no? Hindi tayo magkapatid. Mga minamal sa laman, ngunit ah, pinagkaisa tayo ng ating buhay na Diyos dahil sa kabutihan at pag-ibig nating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang New Year's resolution ay hindi yung sinabi natin na magbabago na tayo mga minamahal, no? Dahil sa pagbabago, pag walang walang kontrol ang ating buhay na Diyos sa ating uh, hindi natin makakaya mga minamahal ang pagbabago kung wala ang gabay na ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya kinakailangan nating idulog sa ating buhay na Diyos. Kung nais natin ang ating makahinaan, kung nais natin ang ating buhay ay babaguhin ng lubos, na wala nang mga pagre-reklamo, mga minamahal, ah, tayo po'y maglingkod na may katapatan sa Diyos. Pinakanambiruan ay magpakumbabang loob. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sa bagong taon na ito, ating dublihin, mga minamahal. O nga, minsan ako nga, oh, na, naka-witness. Naka na no? Ya pwede observa di mi komigo, kumigo. Chinebesta salina di mi mga palabra, di mi buka. Discouragement last days, no? Na pwede abla, hindi alang yung man usa na nagawain, no? Hindi alang yung man preach pa, ta, chat pa yu, kay diskansaan na yun. No? Pero hindi galit buwin, no? Amen. Everybody say, praise the Lord. Nisisita galik kita ay kontinwa il pagkabuhay na daton Jos Diyos na di atun bida. Nisisita galik kita ay grita gayot na na mucho hente grita kita na entero mundo kay ele Diyos bibo tamo na kongregasyon del Jesus Miracle Crusade. Everybody shout praise the Lord. Ya pwede ba intende ustede usted, sa usted, Demiot speaking mga hermano-hermana? Lahat na nakakaintindi ng Chabacano magsabing uh, Amen. Everybody shout praise the Lord. Maraming salamat po. Kaya mga minumahal tayo po, patuloy. Dahil ang Diyos natin ay hindi nagbibiro. Amen po ba? Sa sinasabing bagong taon ito, ang tunay na pag New Year's resolution natin ay walang iba. Ito pong paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Amen. Dahil kung naalala ito, na, nasabi natin kanina na may bisyo tayo noon. Pagsabi, minsan nga, Uh, mayroon na tayong mga congregation na nasalian. Na no, mga no, na natin. Nag uh, nangangaral rin ng Biblia. Salita nating buhay na Diyos. Pero pag sabihin natin New Year's Resolution, ito na ang huli. Uh, wala na babay na bisyo. Pero bakit bumalik? Bah dahil walang nagkontrol. Walang Diyos sa ating buhay na tunay. Amen po ba? Bakit nagaganap dito na nasupungan natin ang katotohanan? Dahil tunay ang Diyos dito na ating pinaglilingkuran ang Diyos na ipinangaral simula pa noon hanggang sa ngayon kailanman ay hindi nagbabago. Mapaghimalang Diyos hanggang sa ngayon may himala pa pa rin mga minuhal. Tayo tinutulungan, tayo pinag-ingatan. Kaya wag nating sabihin na noon lang yan ang himala. Amen? Everybody say praise the Lord. Kaya sa ating pagpatuloy, itong napag-usapan natin dahil totoo naman mga minuhal, kaya magsikap tayo. Wala tayong ibang ipalit sa ating uh, sa harapan ating buhay na Diyos na itumbas, kundi ito lamang paglilingkod dahil ito lang naman ang nais ng mahal na Panginoon. Kaya mag-ingat tayo ngayon. Dahil mapalad tayo, sa bagong taon ito tayo nagkita-kita pa rin, patuloy pa rin na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating buhay na Diyos. Everybody shout praise the Lord. Pinag-ingatan pa rin kahit may mga pagsubok, narito pa rin, kahit sa bawat karamdaman, sa tuwing tayo'y luluhod, magtaas nating kamay, dinidinig pa rin ng ating buhay na Diyos, pinapagaling pa rin, linutas pa rin ang ating mga problema. Yan po ang kabaitan nating mahal na Panginoon. Kaya aware lang tayo, mag-ingat tayo. Wala tayong itumbas, wala tayong ipalit, kundi ang paglilingkod natin na may katapatan. Ibig sabihin, ah, yung tapat na punong-puno ng pagpakumbaba, amen po ba? walang komentaryo, everybody say praise the Lord. Dahil ang maugali natin noon, mahilig tayo magkomentaryo nung wala pa tayo sa katotohanan. Pero salamat sa ating buhay na Diyos, tayo narito ngayon, marunong na tayong magpakumbaba sa tulong at habag nating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Napakabait ang Diyos. Sino bang mag-akala ng kahinaan natin ay tanggalin? Ang matagal na nating inaasam-asam na ang kahinaan natin, mga bisyo na nais nating tanggalin, pero bakit hindi natin matanggal? Dahil nandyan, nakahawak pa ang gawa ng kaaway sa ating buhay, pero sa tulong at tabag nating mahal na Panginoon, tayo po'y pinag-ingatan na nasumpungan ang katotohanan. Nang tumanggap tayo sa katotohanan, ang katotohanan ang siyang nagpapalaya sa atin. Amen. Kaya sabi ng banal kasulatan, patuloy tayo. Sa bagong taon na ito, ating ipagpatuloy na tayo po'y magsikap sa ating kaligtasan. Huwag nating pababayaan, mga minamahal. Bakit po? Delikado. Sa paligid lamang, kahit sa labas, kahit dito, delikado, mapanganib pa rin. Bakit? Nandyan ang kaaway, 24-7 yata siya, pagalagala, amen po ba? Everybody shout, praise the Lord. Oh, 2 Timothy 3.1, mga minamahal, hanggang 5, ating uh, babasahin, no? isa-isa. Dito po. Kaya mga mahal, sabi dito, atin mo nang ipagpatuloy na pagbasa ito, no? 2 Timothy 3:1 hanggang 5. Datapwat alamin mo ito. Oh, sinasabi. Na sa mga huli, mga huling araw ay darating ang mga pa, panahong mapanganib. Everybody say praise the Lord. Sa dos, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili maibigin sa salapi, oh, mayayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw, ah, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan. Sa tres, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga, walang, ah, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga bangis, oh, ito, hindi mga maibigin sa mabuti. Kaya mag-ingat tayo. Sa apat, number four, sa chapter four, mga lilo, mga matitigas, ang ulo. Everybody say, praise the Lord. Mga palalo, mga maibigin sa ka uh, kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos. O iba na. Sa singko, na, na may anyo ng kabanalan, datapuat, tanggihan ang kapangyarihan nito. Anong sabi sa huling words? lumayo ka rin naman sa mga ito. Palakpakan natin ating mala Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Mahaba ang ating binasa. Mga minamal, pag-usapan lamang natin ito. Amen. Everybody say praise the Lord. Kaya itong nabanggit natin ngayon, ating nababasa, huwag tayong magtaka, ito po'y isinulat sa banal na kasulatan, ito po'y salita nating buhay na Diyos upang ipaalam sa atin na ang mga bagay na ito ay hindi na natin dapat ipagpatuloy na gawin. Everybody shout praise the Lord. Bagong taon na ngayon, kaya ang ating itanim sa ating puso't isipan, gumawa tayo ng mabuti sa harapan ng ating malapanginahon. Everybody shout praise the Lord isa na rin ako na involved sa mga talatang ito, mga minamahal. Totoo nga. Oh, ang mga tao'y magiging ah, ma maibigin ah, sa kanilang sarili. Itong maibigin sa kanilang sarili, isa na rin ako. Ang totoo lang, mga minamahal, simula no, nung hindi pa ako na, na naimulat sa katotohanan, maibigin ako sa aking sarili. Mapagmataas. Everybody say, praise the Lord. Gusto ko ang akin ang matupad ang aking mga desisyon. Nung araw, mga minamahal, siguro ganyan naman tayong lahat. Amen po ba? Nung wala pa tayo sa katotohanan at na nagawa na, na natin ito, parang sino tayo? Everybody say praise the Lord. Pero nang tinupad natin, nang nasupungan natin ng katotohanan, naalis sa tulong at habag nating buhay na Diyos. Palakpakan natin ang kabaitan nating mahal na Panginoon. Hindi biro ito mga minamahal. Itong mga bagay, no? maibigin sa sarili. Ha? Mayroon pa ito, maibigin sa salapi. Oo nga, pag may pira tayo, makalimutan na natin ating mahal na Panginoon. Noong panahon, everybody say praise the Lord. Isa na rin ako, kaya maingat tayo. Hindi noong panahon, kundi hanggang sa ngayon, maingat tayo, sinabihan tayo na mapanganib ang mga panahon ngayon. Everybody say praise the Lord gala-gala ang gawa ng kaaway. Kaya ang gawin natin sa bagong taon na ito, ang New Year's resolution natin na ating masunod ang kalooban nating buhay na Diyos. Iwasan ang paggawa ng mga masama na hindi bagay, hindi naayon sa kalooban nating mahal na Panginoon. Kundi magpunong puno tayo ng pagpakumbaba, pag tayo sumasamba, atin lamang idalangin, atin mga kapatiran, magdalangin tayo sa isa't isa. Bakit po? Yan po ang bagong taon, tunay na New Year's resolution natin sa taon na ito. Everybody shout praise the Lord. Iwaksi natin yung mga gawa na hindi maganda. Amen po ba? Oh, kaya mga minamahal, ano pang sabi nito? Oh, maibigin sa kanilang sarili. Isa na ako ito noon na involved. Everybody shout with the Lord. Maibigin sa, sal, sa sa salapi. Tapos mayroon pa dito, mga mayayabang. Oh, minsan no darating sa isang tao, mayabang parang sino tayo? Yan po ang maugali natin noon. Pero kung tingnan natin ngayon, no, punong-puno ng pagpakumbaba. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. O nga, malaking kaibahan. Noon na hindi pa tayo sa katotohanan, ha, ah, marami tayong nagawa. Nawa po mga, mga minamahal, no? wala na yan dito. No? Amen po ba? Everybody say praise the Lord. Ating gagawin yung nararapat na ikalulugod sa ating buhay na Diyos. Ating gagawin, wag nating silipin ang mga bagay na ikalulugmok sa ating kaligtasan. Kaya sinabi kanina, maingat tayo da hindi lang sa mga sinasabing sa panahong mapanganib, hindi lang sa kalamidad. Kundi sa ating mga lahat, sa mga tao may mga panganib pa. Everybody shout praise the Lord. Kaya mag-ingat tayo ang kaligtasan natin, mga, minaha, mga minamahal, ating pag-iingatan sa bagong taon nito hanggang sa matapos naman ang taon nito. Kaya nga, sinasabi natin na tayo magpasalamat lagi araw at gabi sa ating pagpupurit, pagluwalhati sa ating buhay na Diyos. Nandyan ang mga pagpasalamat dahil hindi natin sukat akalain tayo po inaruga na ating mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, New Year's resolution natin, iwaksi na yung mga bagay na ikalulugmok sa pananampalataya ng tao, ng bawat isa sa atin. Amen. Dahil ito kasing mayayabang, oh, natamaan rin ako nito. Ako mismo, dahil alam ko. Ha? Huh? Kahit tayo, ang bawat isa sa atin may mga kahinaan noon sa hindi pa tayo may binago na ating buhay na Diyos. Kaya, ipinahiwatig lang ito na ating mahal na Panginoon. Itong nababasa natin, lahat ito makahinaan natin na naranasan noon, ngunit ngayon, atin na pong naiwaksi na sa tulong at habag ng ating buhay na Diyos. Everybody shout praise the Lord. Kaya napakasarap, ha, magbulay-bulay sa kabutihan nating mahal na Panginoon. Napakasarap bulay-bulay, napakasarap purihin ating buhay na Diyos na wala tayong ibang iniisip kundi sa ikalulugod ating mahal na Panginoon. Pag mga makita tayong mga kahinaan, atin na lamang pong ipag-pray ang lahat. Everybody shout praise the Lord. Ha? Magmalaki sa sarili o mayabang, mapag-tungayaw, o oh, masuwayin sa mga magulang. Mga minimal, itong masuwayin sa mga magulang, kahit saan ito, madala natin kung nandyan pa sa atin. Everybody say, praise the Lord. Kaya mag-ingat tayo na hindi na, na, na kailanman na hindi natin hayaan ang kaaway na makapasok sa ating sarili. Everybody say, praise the Lord. No? Nakasulat yan. Bakit? Delikado tayo dahil sinabi kanina, mapanganib, na panahong mapanganib. Amen po ba? no mga hermana hermana no ang sinagat ko kita DBAC na di bida no ay kontinwa kita ya pidiya kita gracias kun el daton senior bibo na este nuevo anyo ya liga kita ya ingkan sa kita so no ay kita otro para DBAC ay asi kita el cosa bueno cosa el querer el daton Senyor eso Cristo. para na di bida ay pwede kita kontinwa hasta para kwando, hasta liga el daton senior eso Cristo pwede kita kontinwa ay salbagat ka natin imbunamente. Amen? Everybody say, praise the Lord. Sa tres, walang katutubong pag-ibig. Mga walang oh, paglulubag. Oh, mga palabintangin. Nawa po, wala na ito sa atin. Palabintangin. Amen po ba? Dahil binago na tayo ng ating buhay na Diyos. Atin lang na pag-usapan ito mga minamal dahil delikado, pag natin maalaman, nakasulat pala, ang alarma ng ating mahal na Panginoon? O nga pala, pag mabasa natin, nandyan pala. Ha? Para maalaman natin lahat. Dahil itong makahinaan na ito, atin pong pinapasalamatan dahil minsan sa bawat taon, no? sa bawat taon na nakalipas, ito po'y maiiwanan natin. Everybody say praise the Lord. Dahil tayo maka maka-encounter ng mga pagkukulang, maka-encounter tayo ng mga trials o ano mga, mga pagsubok. Minsan manghina tayo. Ngunit mga minimal, sa paglilingkod na nasa katotohanan na tayo, atin pong ipagpatuloy, ingatan natin ang katotohanan nito dahil wala nang ibang katotohanan na atin masupungan sa buong daigdig na nakilala sa buong daigdig. Walang iba kundi itong Jesus Miracle Crusade sa pangunan dalangin nating ginagalang na mga pastor, Evangelist Willis Rada Almeida. Napakabayot ang ating buhay na Diyos. Kaya wala tayong, hindi, hindi may katwira na, magreklamo pa tayo sa spiritual. Amen? Ang totoo lang, spiritual ang ating pinag-usapan ngayon. Pag narito tayo sa ating gawain, ingatan natin ating kaligtasan. Paano po? Ingatan natin na hindi tayo makalabit ng gawa ng kaaway. Everybody say it, praise the Lord. Sa bagong, ta bagong taon ito, atin pong itanim sa ating puso't isipan kung may mga anong sabi-sabi, kalabitin tayo, wag na nating pansinin pag ito may ikabagsak sa ating kaluluwa. Everybody shout praise the Lord. Itong sinasabi na mayabang, wag na tayong magyabang sa harapan nating buhay na Diyos. Itong, uh, uh, itong sinasabi na mga tao'y magiging ma maibigin at sa kanilang, uh, sa kanilang sarili, uh, na ito ang lahat. No? Gustong matupad yung gusto niya. Eh, hindi yan pwede dito sa spiritual. Amen. Everybody say praise the Lord. Huwag nating sikapin na tayo'y malugmok sa bandang huli. Everybody say praise the Lord. Dahil kung nandyan pang makahinaan na yan, mga minamahal, bagong taon na nga, ato nang iwaksi. Dahil sinasabi na, na nga, nga natin na may New Year's Resolution tayo. Ang tunay na New Year's Resolution na masusulusyonan talaga ng ating buhay na Diyos dahil siya ang kakampi natin. Everybody shout praise the Lord. Hindi ito pagbibiro ng New Year's Resolution. Katulad noon, pag arakadaka, babalik na naman sa mga na hindi maganda. Ngayon, mga minamahal, kung ating tinatanggap, kung ating inaamin na tayo na sa katotohanan, ang katotohanan, sinasabi na nagpapalaya sa atin. Kung sinasabi natin na tayo taga Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, tapos hindi tayo, hindi natin iniwa, hindi natin iniwaksi yung mga hindi maganda sa harapan nating buhay na Diyos. Ayos, Liz. Amen. Everybody say, praise the Lord. Ha? Huwag nating angkinin ng na taga Jesus Miracle Crusade tayo. Tapos, yung kahinaan para pala ng ma, mga, matindi na makalugmok ng kaluluwa, nandyan pa sa atin, ah, huwag, huwag tayong aangkin na tayo taga GMC. Everybody say, praise the Lord. Spiritual tayo. Kaya ating pinag-usapan dahil nakasulat ang lahat. Kaya mga minamal, ito atin lamang na i-remind. Dahil itong makahinaan na ito noon pa, nangyari na sa ating buhay, kaya pinapasalamatan natin ngayon na tayo hanggang sa ngayon, humihinga pa tayo ng maayos. Everybody shout praise the Lord. Kaya ang paghinga natin ng maayos, yan po ay opportunity na ipinagkaloob nating na buhay na Diyos sa ating mga buhay. Binigyan patay tayo ng pagkakataon na, na tayo makahakbang sa bahay sambahan. Tayo makapagsamba sa katotohanan. Ating may patuloy, ating pagtitiwala. Pwede kita continual, daton, pekonel, daton, bibo Diyos, nisisita agad, este ay, ay kita. El ko sa kita ya pwede receive, estaba na daton, Senyor, Heso Kristo. Everybody shout praise the Lord. Amo style de el pinaka importante. No? Adi sir kita ay abahan na datun kasa. Pray anay kita este anyo nuevo. Everybody say praise the Lord. Ika 4 dia aura na Enero. Ha 2023. So si kosa man el datu mga palta antes ara mga minamahal, ha mga hermano hermana si abaha kita si nesesita. cene anay kita reso para na datun bibo Dios. Amen. Everybody say, praise the Lord. Kaya sabi man kita, ay uwi mangat al aton Senyor Jesus so Cristo kanaton. Hindi man ila tapalta, kita lang man ila tapalta. Pero deste magadia ang sinahasta na otro anyo yatamin, nesisita ay uminta kita. No? Uminta kita, si pakilaya kita, ta ko na ila bibo Diyos. Uminta kita, everybody shout, praise the Lord. Mas lalong dagdaga natin ang ating pananampalataya. Alisin na natin yung mga, ka, mga uh, ano yung sinasabi nito, mga mayabang, uh, ma, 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 mapag-ano sa sarili, mapagmalaki, oh, uh, walang katutubong pag-ibig, oh, uh, mga walang paglulubag, mga mapabintangin. Minsan sa tao may kahinaan, no? Siya ang gumagawa, tapos ibintang sa iba. Everybody shout praise the Lord. Yan po'y gawa ng kaaway. Amen po ba? Huwag tayo magpakalabit sa ganyan. Yung bintangan, gawa yan ang kaaway. Jablo ang humawak sa taong niyan. Everybody shout praise the Lord. No? Iba kasi, ang katotohanan ay totoo ang gagawin natin. Everybody say praise the Lord. O, oh, sabi nito, walang paglulubag. O, oh, mga uh, Mga walang pagpipigil sa sarili. O, oh, kung gustuhin lang magyabang, kung gustuhin lang magpakilala, ah, wala talagang pagpipigil. Everybody say praise the Lord. Uh, ugali pa rin yan na dapat natin iwaksi sa bagong taon na ito. Kaya tunay po, para maging lubos tayo sa harapan nating buhay na Diyos, sinasabi nga na nagsusumikap tayo. Pag hindi tayo nagsusumikap, pag hindi tayo nagpakatotoo sa harapan nating mahal na Panginoon, mga minamahal, uh, hindi rin totoo ang Diyos na kumikilo sa atin. Everybody say praise the Lord. Yan lang ang katumbas, walang pagpipigil sa sarili. O mga mabangis. O hindi uh, ito po eh, hindi mga maibigin sa mabuti. Itong hindi mga maibigin sa mabuti, noon masasabi ko ang ugali ko, hindi talaga ako maibigin sa mabuti dahil masamang tao talaga ako mga minamahal. Pero ngayon nakikita natin ang binago tayo nating buhay na Diyos. Kaya nasasabi ko Oo nga pala, hindi kailangan nadalhin natin sa buong katotohanan dahil tayo na rin ang aani ng masama pagdalhin pa rin natin. Everybody say praise the Lord. Kaya ganyan talagang mangyayari. Mahirap itong katotohanan atin lang biro biruin. Everybody shout praise the Lord. Kaya masasabihin natin sa ating sarili na ang New Year's resolution natin ay patuloy. Kung mayroon mang mapagsubok, idulog sa Mahal na Panginoon dahil ang Mahal na Panginoon pa rin ang tutulong sa atin. Kung iiyak ka na sa kalungkutan, idulog sa mahal na Panginoon dahil ilip up ka pa rin ang ating buhay na Diyos. Walang ibang pangalan na idulog mo ang iyong mga problema at kairapan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Para walang magkasala, no? idulog lahat sa ating buhay na Diyos. Gawin natin, ipakita natin. Hindi idulog sa iba't iba na ipagsabi kung anumang makahinaan natin. Amen po ba? Everybody say praise the Lord. Kundi ipanalangin natin. Kaya ganyan talaga. Ha? Hindi nga hindi maibigin sa mabuti. Masama talaga ito. Kaya salamat sa ating buhay na Diyos. Ang bawat isa sa atin ngayon ay tunay na binago. Bakit? Tayo narito sumasamba sa ating buhay na Diyos. Amen po ba? Tunay. O mga lilo, mga matitigas ang ulo. Nawa po wala nang matitigas na ulo ngayon. Amen po ba? No? Kung maalala natin yung kambing at sa karnero, ibang mga ugali. Ha? Pag ang kambing kahit uh, pagbutihin mo pa nahipo sa kanya, ah, uh, sigurado queer na pa kanaton ibuno mente. Everybody say praise the Lord. Ugaling kambing talaga, ibig sabihin matigas ang ulo. Amen po ba? Everybody say praise the Lord. Ang ugaling kambing matigas ang ulo. Eh kung pagpayuhan tayo sa spiritual, huwag tayong matigas ang ulo. Ito, itong matalata na ito ay payo ito ng Diyos para sa atin. Everybody say praise the Lord. Atin lang alamin dahil marami pang hindi nakakaalam ay nakasulat pala ito. Oo nga, mayroong ganyan. Kung tatanggapin natin ang mga talatang ito sa ating sarili, tunay na pagpalain tayo ng ating malapaginoon. Everybody shout praise the Lord. Uh, wag tayong gumawa ng paraan na malugmok ating kaluluwa. Wag tayong gumawa ng paraan na ma matitisod yung ating mga ka kapwa Kristiyano. Ito yung pag-usapan lamang natin. Dahil sa bagong taon ito ating gagawin yung hindi ikalulugmok, hindi nakakasira lalo na sa gawain. Everybody shout praise the Lord. Dahil ang makahinaan na ito ay dapat nang iwaksi dahil ipinalabas natin ngayon ating binasa, dahil naranasan na natin ito noon, kaya ipagpatuloy natin ang paggawa ng mabuti sa ikalulugod sa harapan ng ating buhay na Diyos. Yung nais ng mahal na Panginoon ang ating gagawin, ano po? Basa tayo ng Biblia. Pag anong kaluuban, anong makikita natin mababasa, ating sundin le kita el Biblia, si kusa kita ya pwede, le, embunamente, ay asi kita, el verdad, asi kita embunamente, para na di atong salbasyon, ay liga, el atong senyor o so ay siguraw, na sielo kita ay ginda. Everybody shout praise the Lord. si gayot mga irmana hermana Oh, kaya mga minamahal, halo-haloin na lang natin ang pagsalita salita natin. Amen po ba? No? para makaintindi kay chinebes mga hermano hermana mga chabakano chabakan uh, no no pwede kita uh, intindi in na tagalog so takiget kita tamiskla kita el daton kumbersada o hala si mas uminta pa si pwede lang gat todo kita as uh, si chabakano speaking mga hermano hermana kaso lang chinebes los dimas na no, pwede tamin intindi tsabakano tsabakana sa bakano speaking everybody say praise the lord Kaya sa ating pagpatuloy sabi dito mga lilo mga matitigas ang ulo hindi na yan pwede dito dahil mahirap ang katotohanan mga minamahal mahirap talagang sipain natin ang tinik everybody say praise the lord no kung magsikap tayo sa ikasisira ng gawain mahirap ha marami nang nangyari mga minamahal atin lamang pong ipaalala no dahil ang si pinag-usapan natin sa pagbabago nating na buhay ang ating New Year's resolution kung gaano tayo karumi noon, mga minamahal, pinasalamatan natin ng, at, sa ating buhay na Diyos dahil binago tayo, inari tayo ng mga tunay na anak nating mahal na Panginoon. Kaya ay pasalamatan. Yan po ang ipagpatuloy natin. Mga minimal tayo bilang isang tao, minsan makakakita tayo, maka-encounter tayo ng mga pagsubok, pero pag sa puso't isipan natin, nating idulog sa ating buhay na Diyos, ang mahal na Panginoon ay talagang tutulong sa atin. Everybody shout praise the Lord. Pero pag may makita tayo na iti, Ipatuloy pa rin natin yung pang natin noon na ating naranasan nang ayon tayo na sa katotohanan na mga minamahal uh, maging useless yung ating mga pinaghirapan. Everybody say praise the Lord. Darating ang araw delikado, mabuti kung sili agad, no? Ay aanghang yan. Eh, ang hangyan. 'yung ang paghiganti na ating manla Panginoon, hindi natin alam mga minamahal kahit sa buhay natin ngayon. Kaya nga sinasabi natin na uh, mag-ingat tayo sa panahong mapanganib hindi lang sa kalamidad, sa ating espiritual, sa ating paglago. Tanungin natin, tingnan natin ating masarili, pag-uwi natin sa bahay at pagpunta natin sa bahay sambahan, kung ito ba'y uh, nalulugda ng ating buhay na Diyos. Wala ba tayong maginawa? Nakalabit ba tayo ng ibang mga mga anong sinasabi, mga minamahal? Ito po'y uh, napakahalagang bagay na ating pag-ingatan ating sarili sa taong ito. Dahil malugod ang Diyos pag sa Kanya lang tayo nakatuon palagi. Sa puso't isipan natin, lagi tayong manalangin. May makita tayong kahinaan ng ating kapwa, ating ipanalangin. Amen po ba? Everybody say praise the Lord. No? Dahil kanina, palabintangin. Ha? Mga palabintangin. Na paano na kung may makita tayong kahinaan, gawin nating sapin sa ating istorya, ipasa sa iba, mga minamahal. Ha, binibintang na ang lahat. Everybody shout, praise the Lord. Yan po ay gawa ng kahawai. Amen. Kaya, linisin natin, pagsikapan natin na malinis ang ating mga ginagawa. Everybody shout, praise the Lord. Kadalasan panaman naman mga minamahal, magsabi na, ah, tao lang naman tayo, hindi man tayo perfecto. Ipaano e paano? Ano, ano palang magawa ng ating buhay na Diyos na ating tinatawagan? No? Everybody shout, praise the Lord. O ganyan nga, pero may Diyos tayo na tunay. Hindi bingi ang ating mahal na Panginoon upang maging perfection tayo sa kanyang harapan. Everybody shout praise the Lord. Pag ka sa kalooban, sa kautusan nating buhay na Diyos, wala kang ginagawa anong masama. Sino ito kusaya asya ali mga hindi bueno mga hermano hermana, sisigil ang kita. Ano ay kusa ka pasa? Everybody say praise the Lord. Ay salba permi el daton senyor kadaton. Kosa kita taase el querer le ato el Señor kita ta prikura ha di dia o di noche ta leke kita Biblia di suyo maga palabra ese buen bueno asida na un kristiano si man maintain ese el Dios kadaton hindi ta -poy di abla ka hindi alegre ta mira na di suyo anak permanente ta serbe ta adura ta kanta adi aton bibo Dios magpupuri basa ng Biblia magbulay-bulay sa kabutihan. Ang sa puso't isipan mo, hindi yung mga negatibo. Hindi yung gumagawa ka na para ikapahamak sa yung kapwa. No? Dahil delikado eh. Pagsipain natin ang tinik, talagang wala ta talunan tayo. Everybody say praise the Lord. Aking ibig sabihin, ang katotohanan, pagpagsikapan natin na mayroon pang masira, ah, tinik na ang sinisipa ninyo. Tinik na ang sinisipa nila. Ibig sabihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Isos. Palakpakan natin ating buhay na Diyos. Kung sa Bisaya pa, maayo magsili dayon nga lang. No? Everybody say praise the Lord. Atong nabalitaan, dugay ng panahon. Oh, gumikan kay nganuman man, daghang question, daghang pangutana, daghang reklamo. Kunya naa naman unta sa kamaturan. Everybody say praise the Lord. Sige, patag komentaryo. Ang naging resulta na nga buwal. Luzon, Visayas, Mindanao, Daghang, Nahitabo. Nga, nga buwal. Kaya, dili na Kaya di nato ito pabuton. Nga muhalang dayon ang sili. Kaya pagsipain natin ang tinik, napakahirap. Walang ibang tinik dito ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. So Everybody shout the Lord. Kailanman ay huwag tayong gagawa ng paraan na makapabagsak, makapagibak sa pananampalataya ng tao. Sa bagong taon ito ating ipagpatuloy na pag-usapan natin, nabanggit natin ang mga kahinaan na ito ay noon na nandoon nagawa natin. Nawa po ngayon ay hindi na natin magawa. Bakit po? Atin na pong matanggap na tayo ay binago ng lubos na ating buhay na Diyos. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Ang tanong nga, totoo bang binago tayo ng lubos? O hindi ba hanggang sa bibig lamang? Hindi maganda yan. Kulang pa rin. Ang nais ng mahal Panginoon, buong puso kaluluwa, sundin mo siya. Ha? Ang kanyang kautusan na upang malugod siya dahil walang mangyari sa atin, walang ninuman makagalaw sa atin pag tayo'y sumunod sa kalooban nating buhay na Diyos. Pero ang mga hindi sumusunod, ang nagpatuloy gumawa ng hindi maganda, hindi mabuti, mga minamahal, may patutunguhan rin yan. Everybody shout praise the Lord may patutunguhan. Kaya huwag tayong balak na balak ano pang pakialaman natin sa loob ng iglesia. Amen? Everybody shout praise the Lord. Dahil sabi na nga natin, New Year's Resolution, ang kahinaan natin noon, atin na yung iwaksi. Ang ngayon, iba na naman. Yung sa ikabubuti ng ating buhay na Diyos. Yung ikagalak nating mahal na Panginoon. Dahil wala namang makatwiran, parang, parang uh, inutusan lang natin sa ating prayer ang ating buhay na Diyos. Bakit? Malambot ang puso nating mahal na Panginoon. Mahabag yung Diyos, makapangyarihan. Pag tayo nalugdan sa ating mga ginagawa, wala tayong iniisip na mga negatibo, puro positibo sa ikalulugod ating buhay na Diyos, ang mahal na Panginoon karakadaka ay tutugon sa bawat dalangin. Everybody shout praise the Lord! Sino ba tayong tutugunin ang ating madalangin? O nga, tinutugon lang ating madalangin dahil gumagawa tayo ng mabuti sa harapan nating buhay na Diyos. Iniiwasan natin, natin pinagsikapan natin na maiwaksi yung mga paggawa ng kasalanan. Kaya bagong taon, ulitin ko po, ikaapat na araw sa Enero sa 2023. Nawa po, mas lalong madagdagan yung ating pananampalataya, mas lalong madagdagan yung ating pag-uunawa, mas lalong madagdagan yung ating pagpakumbaba, sa harapan ng ating buhay, Diyos, lalong madagdagan natin na tayo po'y gumawa sa ikalalago, sa banal na gawain nating mahal na Panginoon sapagat tayo ang pinagkatiwalaan nating ating buhay na Diyos ngayon. Kaya nga, pinahinga pa tayo ng maayos dahil ang paghinga na ito ay isang malaking himala sa ating buhay upang tayo makabalik-balik pa sa harapan ng ating mahal na Panginoon pinahinga tayo ng maayos, samantalang naka-oxygen dyan sa ospital, binabayaran yung hangin nila. Tayo ngayon, napaka-libre talaga ang ating paghinga. Bakit tayo narito pa? Bakit nakaabot pa tayo ngayon? Dahil may purpose pa ang Diyos, ibig sabihin, mas lalo tayong manalig sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Dalhin natin ang ating mga sarili sa bayasambahan, sa pagpupuri, sa pagsamba, Ah, gawin natin sa ikalulugod ating mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, napakagandang uh, bagay, napakagandang bagay kung ating isip-isipin, no? Kung ating buhay na Diyos. Kung narito lang uh, mga minamahal na, na tayo'y gumagawa ng hindi maganda ating mahal na Panginoon, hindi malugod sa atin, wala tayong mapatutunguhan. Kaya iwaksi na natin sa singko na may anyo ng kabanalan. Datapwat oh, anong sinabi nito? Tinanggihan ang kapangyarihan nito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Kaya kung may, may malayan tayo, hindi maganda yung mga sinasabi, dahil hindi ito sa kapanahunan lang nga na sinasabing mapanganib. Mapanganib ito, nasa tabi-tabi lang natin, mga ang gawa ng kaaway. Everybody shall praise the Lord. Kaya be wise Christian tayo ngayon. Amen po ba? Huwag nating pansinin. Kaya sabi pa, layuan natin ang mga ito. Kaya titingnan natin kung anong lumalabas sa bibig. Ang lumalabas sa bibig ay galing yan sa puso. Everybody say praise the Lord. Kaya Jeremiah 17 verse 9, ang puso ay magdaraya parang anghel. O oh, parang anyong kabanalan. O oh, anyong kabanalan haharap sa iyo. Pero ang puso hindi mo natiyak dahil walang ibang makatiyak ang Diyos lamang. Everybody shout praise the Lord. Kaya aware lang tayo sa spiritual, mga minamahal, pa atin, dahil may discerning spirit tayo na ibibigay nating buhay na Diyos, kaya nga sinasabi, magpabautismo ka sa pangalan ni Jesus, matanggap mo, apag mataw, patawad yung kasalanan, mapagaling yung makaramdaman, at matanggap mo ang kaloob ng Espiritu Santo, nandyan ang discerning spirit sa atin, maka-discern tayo mula sa ating buhay na Diyos. Kaya, from head to foot, na natin ang mga gawa ng kaaway mga minamahal, haharangan natin sa pamamagitan ng Espiritu Santo na nandito sa atin. Ano po yan? Huwag nating kalabitin, huwag nating pansinin. Everybody shout, Praise the Lord! Dahil iba ang mangyayari. Mga minamahal, oh, nag-anyo ng kabanalan, datapuat tinatanggihan ang kapangyarihan nito. O oh, lumayo na rin naman sa mga ito. Lumayo kayo. Kaya mga minamahal, tunay po, ang sabi na nga, ang tunay na pagbabago natin, ito po yung nagaganap na. Amen po ba? Everybody shout praise the Lord. Kaya atin lamang po mababasa dito sa huling verse mga minimal para sa atin itong lahat, no? Sinasabi dito ng 2 Corinthians 5.17 Kaya kung sino man ay nakay Kristo, siya ay bagong nilalang. O ang mga dating bagay, ay magsilipas na narito sila'y pawang naging mga bago. Palakpakan natin ang salita nating buhay na Kenman este, yakida nuevo, no ay otro, kita todo, akita ki aura, ya anda na di aton, servisyo na di aton, Kristo. Everybody, si preach the Lord? Sino ba itong naging bago? Tayong lahat na narito ngayon. Bakit tayo narito? Dahil asam-asam natin ang salita nating buena na bakit tayo narito? Dahil nais nating magpuri sa ating mahal na Panginoon. Bakit nagawa natin ito? Dahil nakaluob na sa atin ang Espiritu Santo ng ating buhay na Diyos. Kaya ang ating gagawin, huwag nating sayangin, huwag nating ibahin ang mga desisyon sa ating puso't isipan, kundi idulog natin palagi sa ating buhay na Diyos upang maigayad tayo ng ating mahal na Panginoon. Ulahin muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon so Kristong. Everybody shout praise the Lord. Ay todo pwede asa el Señor para na di aton bida. Hasta para kwando el amor del di de aton bibo Dios ay tali lang gayot. No ay yapalta mga hermano hermana. Kita lang el amot chene palta pero no ay problema. Basta ah, basta por gayot. O, lang gayot o insigida lang gayot il di aton maga tapidi kita perdon na di aton Señor so Kristo ay uwi lang gat sa ele para kanaton. Now na Jeremiah 33 verse 3, deberasan ese. Kaya si sigil lang kita mga el berdad, si asil lang kita si kusal bueno, akil ba mga deberasan? Tapos di gan, yable agar kita kay takya kita na berdad congregation. Amen po ba? Everybody shout praise the Lord. Oh, sinabi na natin na tayo na sa katotohanan. Eh, wala tayong ibang gawin. Yung ano, pagparito natin, gawin natin ang totoo. Amen po ba? yung totoo, magpakatotoo tayo ng tunay sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. So kaya mga minamahal, salamat sa ating buhay na Diyos. Gracias kunel nila datong Senyor Kristo. So kaya sabi kita, kusa il ilmaga iskribida aki na Biblia. Ya sabi kita aura mismo kay takipagal este maga versikulo ya pwede kita lesi kosa mga mga maga, maga sabi na kahinaan ng tao ito pa yung nagawa natin noon. Ngayon, pasalamatan natin dahil binago na tayo ng lubos ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Kaya walang ibang ma-guide, ipag-guide natin ang buhay natin kundi ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Ang Diyos ang ating gabay. Si Jesus ang siyang ating gabay. Everybody shout praise the Lord. Sa bagong taon ito mga minamahal, tunay napakabait ating buhay na Diyos. Tayo nakarating pa sa taon na ito. Kaya yan ay pasalamatan natin araw at gabi. Awitan natin ating mahal na Panginoong. Awitan natin ang awit na sa si Jesus ang aking ang siyang aking gabay. Dati-rati ako'y isang makasalanan. Namulat ako sa gawang makasanlibutan Amen, praise the Lord Ngunit ngayon Ako'y kinahabagan Sa tulong ng Diyos na makapangyarihan Hallelujah! At ngayon ang buhay ko ay saya. Totoo po ito mga minamahal. Tayo'y masaya. Nagkantan ko ang tunay na ligaya. Pinagpala ako dahil sa tulong niya. Nang napakinggan ko ang banal niya. Salita, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ang siyang aking gabay Araw-gabi siya'y bumapat-mubay Amen! Hallelujah! Si Jesus ang siyang aking gabay Siya sa akin nanghihintay ako'y patuloy na nagtitig ko Yes, Lord Ako'y nagsika upang sa'y malulugod At tinaiso'y aking matatamtan Ang pagpapalang tunay na kaligtasan Yesus Ang siya ating gabay Araw gabi Siya'y pumapatnubay Amen! Hallelujah! Si Yesus Ang siya ating gabay Siya sa akin Nagintay Nakamatan ko

Ngayon ako'y patuloy na naglilingkod Ako'y nagsikap upang siya'y malulugod Pinais ko'y aking nakakamta At pagpapalagunan ng naglilasa

naghihintay Siya sa atin Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka o oh Diyos na mo sa amin. Kaya amin na mahal tayo po patuloy na maglingkod sa ating mahal na Panginoon na walang pag-alinlangan sapagkat si Jesus ang tunay na gabay sa ating buhay mga minamahal. Tunay na napakabait niya sa atin. Kaya sa ating mga nababasa, mga minamahal, kinakailangan ito po ating malalaman kung ano pala ang kalooban ng ating buhay na Diyos. Kaya ipinahiwatig lang ng ating mahal na Panginoon na sa bawat isa sa atin na tayo hin kailangan na hindi tayo manghina dahil mayroon tayong Diyos na buhay na ipinangaral mula pa sa ating ginagalang na malapastor hanggang sa ngayon patuloy na nanalangin hanggang sa ngayon nagkaroon tayo ng kaligtasan hanggang sa ngayon tinutugon palagi ang dalangin ng isang matuwid kaya tinutugon ng mahal na Panginoon kaya rin tinutugon ng ating madalangin kung kaya nakarating tayo sa bagong taon na ito isang malaking pagpapala na humihinga pa tayo ng maayos sa harapan ng ating buhay na Diyos. Kaya mga minamahal, walang may na tayo po hindi maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Iwaksi natin ang mga bagay na hindi maganda. Iwaksi natin ang mga bagay na hindi kaya ayah sa ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayong magbalak sa ating sarili. Huwag nating ibalak sa ating sarili na makagawa tayo ng kasalanan para sa ikasisira, para sa gawain, mga minamahal. Kaya ang tunay po ating gagawin ang tunay na totoong kristyano, totoong paggawa, totoong pagtupad sa salita nating na buhay na Diyos, totoong pagtupad sa patakaran, sa kaayusan, sa ikaluwalhati ng ating mahal na Panginoon. Dahil tayo po ang totoo, ang totoong buong-buong katotohanan sa panahon natin ngayon. Sa pagunang dalangin nating mahal na pastor, napakabait ang ating mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng huling propeta upang ating maalaman ang lahat nang itinuro sa atin ang masalita ng ating buhay na Diyos. Mga minamahal, tayo po'y lubos ang pinagpala atin ng mga nakikita na aani natin ang kabutihan mula sa ating buhay na Diyos. Kaya sa oras na ito tayo po'y dudulog sa isang panalangin para sa ating mahal na Panginoon, atin pong isumbong ang lahat. Mga minamahal, Manalangin tayo sa bagong taon ito, ikaapat na araw sa buwan ng Enero. Mga minamahal, nagumpisa nagumpisa na naman tayo. Kaya sa oras natin na ito, sinsiro tayong dumudulog sa ating mahal na Panginoon. Atin pong hingiin ang mga ninanais natin. Ating ipaabot sa kalulatian nating ating buhay na Diyos. Manalangin tayo. Nakilang mapagpalang Ama Diyos, makapangyaran sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Isos. Sa oras na ito, kami po lubusan na pasalamat, O Diyos, sa mga pangaral mo, mahal na Panginoon, banal na salita naming na naalaman, mahal na Panginoon. Kaya sa pangunan dalangin, pa namin ginagalang na mahal na Pastor, Evangelist Willis Nada mahal na Panginoon, sa bagong taon po ito, kasama aming mga kapatiran mo sa amin na narito ngayon. Tuloy mo pagpalain, patuloy mo paghawakan, mahal na Panginoon, hanggang sa mga sumusunod na naman po ng na mga taon. Kaya, mga halang Panginoon, ito pong pagbabago sa aming buhay. Pagpalaan mo ipanatili mo sa amin. Mahalang Panginoon, ang aming New Year's Resolution, walang iba ang paglingkuran ka na gusto. Mahalang Panginoon, huwag mong kunin ito sa amin. Magkustulungan mo kami sa aming mga kahinaan. Pagpalaan mo kami, i-provide mo kami aming mga pangangailangan. Mahal na Panginoon, simula noon hanggang sa oras na ito, patuloy mo kaming pinagpala o Diyos, i-provide at gabi sa aming pamumuhay. Mala Panginoon, kasama aming mga kapatiran. Pagpalain mo, palagi kang maghimala sa aming buhay. Palagi mong dinggin aming madalangin, O Diyos. Sa pangunang dalangin na maginagalang na mahal pastor, Evangelist Willisada Almeida. Ito po'y aming samot dalangin sa mga pangyarihan pangalan mo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Atin pong ilihans, ikas out natin, mga kahinaan natin, kung nandyan pa man, atin pong palayuin, ikas out natin sa ating mga sarili, mga minamahal sa pamagitan ng pangalan ni Jesus, mga problema at kahirapan, karamdaman. Nakilang mapagpalang Ama Diyos, makapangaralan sa lahat. Mahal Panginoon Jesus, kami po'y humingi ng tulong at habag mula sa iyo ang iyong makapangaralan kamay. Ipaabot mo sa bawat isa sa amin. Aming sinasaway, mga demonyong kahinaan sa aming sarili, kasaut, kasaut. Lumayas pangalan ni Jesus, uri ng karamdaman, cancer, leukemia, TB, diabetes, pananakit ng katawan, sakit sa ulo, kasaut, kasaut. Mga problema, kahirapan, malutas, malutas, sa pangalan ni Jesus. Kasi out, kasi In the might of Jesus, be blessed, be blessed in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po ito mayo mga mal at magkaisang lumundag. Oh, sabay tayo, tatlong beses. Mga minamahal, ma ating iwaksi ang lahat sa pamamagitan ng paglukso sa bahay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Atin pong palakpakan ating mahal na Panginoon, purin po ating buhay na Diyos. Sa oras na ito, mga minamahal, tunay po, napakabayot ating mahal na Panginoon. At tayo po'y dadako na po sa ating mga announcement. Atin na pong ibibigay ang pagkataon sa ating beloved, Preacher Ricardo Arong. Amen. God bless po sa ating beloved Preacher Alvin Dugus. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Sus, mga minamahal, dadako tayo sa ating Bago tayo aku sa ating mga announcement, uh, muna tayo special love opening. Ito ay panalangin natin bila with Brother Alju Del Dugus. Crystal. Tapi menang, menang. Haleluya, haleluya. Takilin mo pa ng Diyos. Meron Mayor Pesus, naman ako sa mga special love of Pringman pa Pesus. Pagpalaan niyo po ang bawat isa na matapat na nagbibigay sa mga nagawain. Sa mga hindi po magbibigay, pagpalaan niyo po sila upang susunod na sila po ay makabibigay mga Pesus. Ito ang aming samot langin sa matamis at makaparang pangalan mo po pa, ng Panginoon Pesus. Amen, amen, praise Lord. God bless po sa tingin beloved brother. Uh, bago tayo dadako sa ating mga sunod, kung muna may ng pinakamantas sa pagpuri, pagbati, pagluwalhati at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamanat at ng sipo lamang at magpabuto ang double honor po sa ating um, pastor, Benjelis Willis Strada Almeda at kasama na po ang kanyang mga binabida children at maging sa pag rin po sa mabuting aral na iniwan ng ating ginaganang at minamahal si assistant pastor Lina C. Almeda. At ako'y bumabati ng magandang gabi po sa ating mga blood preachers, webcast viewers sa ating kapatiran, baguhan at datihan, sa ating control, sa ating sisters information, instrumentalist, ako po ay buwabati sa inyo ng magandang gabi po at welcome po to the royal family of God. Palakpakan natin ang ating pinakamamalap may nunsus. Everybody say, praise the Lord. Mga minamahal tayo, dadako na sa ating uh, schedule of services, mga minamahal. Uh, sa lugar na ito, mga minamahal, talalumbangan sa Bunga City, mga minamahal. Tatlong beses ang ating gawain dito, mga minahal. Ito ay uh, Wednesday, mga minahal, yung uh, kuan natin na uh, ating uh, panambahan. Uh, nagsisimula ng alas tres ng hapon hanggang sa alas siyete ng gabi. At sa uh, Friday service, mga minahal, nagsisimula tayo ng uh, alas tres din ng hapon hanggang sa alas 8 ng gabi, mga minahal. At Sunday service dito, mga minahal, ay nagsisimula tayo ng alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Palakpakan natin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Mga sa ating uh, mga outreach mga minamahal, si Bugay Province, mayroon tayong apat na gawain doon mga minamahal. Uh, L6 uh, Tungawan, Ipil, Sibugay, mga minamahal, at uh, Emelda, at Laditya, Malangas, Sibugay Province, mga minamahal. Aya uh, pare-parehas ang oras nila mga minamahal ay nagsisimula ng uh, dalawang beses mga minamahal. Friday, yung uh, overnight mga minamahal, mayroon silang overnight doon mga minamahal. Nagsisimula ng alas 10 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw. At sa Sunday service nila doon mga minamahal, uh, nagsisimula sila ng uh, alas 9 ng umaga hanggang alauna ng hapon mga minal. Yun ang schedule of services doon mga minimal sa sa Sibugay Province mga minimal. Dito mga minimal sa Ayala mga minimal ay uh, mayroon tayong dalawang beses mga minimal isang linggo mga minimal. Wednesday service mga minimal nagsisimula ng alas dos ng hapon hanggang alas seis ng gabi mga minimal. At kanilang Sunday service mga minimal sa Ayala outreach mga minimal uh, Sunday service alas sa uh, 9 ng umaga hanggang sa alas 2 ng hapon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal, Panginoon Mayroon pa tayong isang mga, mga outreach sa Malayal, Sibuco, Sambuangad, Nal-Norte. Kaisa lang ang gawain doon, mga min minamahal. Sunday lang, mga minamahal. Ito po ay nagsisimula ng alas 9 ng hapon hanggang alas 12 lang ng tanghali. Palakpakan natin muli ang ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Everybody say, praise the Lord. At ating... Uh, webcast uh, television program, mga minamahal, uh, Jesus Miracle Hour, mga minamahal, ating patuloy at uh, ang kilikin, mga minamahal, sapagkat marami na ang pinagpala, mga minamahal. At magpatuloy tayo manood, mga minamahal, mga webcast viewers, mga minamahal, upang pagpalain din kayo, balang araw kayo ay maliligtas din. Palaparan din muli ang ating pinakamahal. I-search ninyo, mga minamahal, sa uh, GMCIM, Western Mindanao, uh, sa mga minimal, yon mga minimal ang ating uh, uh, television program, mga minimal. At sa ating uh, minyal, mga minimal, dito sa bakod, mga minimal, patuloy nating suportahan, mga minimal, upang madali itong matapos, upang ang iyong baha, mga minimal, pag malakas ang ulan, ay hindi makapasok na mga minimal pag natapos ito mga minamahal. Suportahan natin dahil ito ay sarili na natin mga minamahal hindi na sa hindi na katulad noon na arkila nag-upan ng arkila lang tayo mga minumahal. ito sarili na nating lupa ito mga mga kaya pagandahin natin itong lugar na ito dahil at ito ay sarili na natin hindi na ito maagaw ng iba mga mga palakpakan natin muli ang ating pinakamahal na so, mga mga closing prayer mga minamahal ay uh, pagkatapos ng closing prayer may lehans mga minamahal at uh, may mga counseling at uh, mga sisters, sisters and formation, uh, mga brothers dito po sa preachers area, mga minamahal. Kung wala nang ibang announcement, mga minamahal, tayo dadako na sa ating uh, closing uh, prayer. Ito po ay pagpray na ating beloved uh, praise the Lord at Renel Nilmau. Palakpakan natin ang ating pinakamahal pa inyos. Amen. Peace, Lord. Hallelujah. O namin na mga madis na may buhay. Mahala po yun, naliliya, Lubas kami na papasalamat. Mahala po sa aming pagtapos. Mahala po na panambahan. Mahala po yun, sa lahat. Mahala po yun, kami na papasalamat. Mahala po sa paggabay. Sa mula mas ayun, mas ayun, mas sa mas ayun, mas ayun, mas ayun, mas ayun, mas ayun, mas Alulibon na salita, mahal na po yun namin pakinggan, mahal na po yun. Maraming salamat, mahal na po yun. Sibara na presensya na ipinadama sa amin, mahal na po yun. Alulibon na po Dalangin namin sa mahal na po yun. Alulibon na Pasamantalan paggihulay man la Panginoon naleluy ko nubabala na mag-ingat man la Panginoon, sa paggihulay man la Panginoon ibao nyo po man la Panginoon, sa puso isipan man la Panginoon yung dakilang pag-ibig man la Panginoon naleluy dinamis man la Panginoon sa sunod dami nung pagsasama man la Panginoon pag-iingatan nyo mag-provide ka man la Panginoon naleluy na mapamasaay mo sa akin man la Panginoon luyo po sa sama-sama kanami purihin at sambahin nitong kagilain adlawng sa ngalang ng peregrino miginagalanan man la apostol ug sa dalmedemto select dalangi sa pangalan ni si Simon Freesland Yeah, this post up a bit a bit further.